Okay, good morning. Papakita ko naman sa inyo ngayon si Cara model. Cara model, 3 bedroom siya, 2 toilet and bath. So minimum lot area niya is 88 square meters and then ang floor area niya is 65 square meters. So bali yung property line mo ay dito mula sa far wall. And then meron kang provision for car park dito sa gilid. Ayan. Tignan po natin. Yan. So, ito yung magiging space mo, pati yung setback dyan sa likod. Yan po yan. Etong space na to, pwede mo siyang magamit for dirty kitchen or laundry area. Okay? So, pwede na natin si Cara. So, dito sa harapan, may setback kayo dito ng 1.5 to 2 meters. So, depende pa yun sa kanang lote na mamimili nyo. Pero, standard na po natin. Pasukay na natin. Ayan. So, ito yung ground floor ni Cara model. Ayan. So, dito, pagpasok natin ng pinto, ito na yung magiging living room. And then, yung dining area. Ito. And then, ito po yung ating kitchen. Ayan. And then, dito naman po, sa may right side ng door, is nandito naman po yung toilet and bath dito sa baba. So, complete bathroom fixtures na po tayo. So, the lavatory, the water closet, and the shower head, is yan na po talaga yung aqua turnover. Yung tiles lang po natin is ceramic tiles na color beige yung turnover natin, and then half lang po nitong wall. Okay. Yan. And then, ang wall natin is painted na po ito ng white upon turnover. And then, dito lang po sa kitchen sink natin, since naka-granite na siya or naka-marble, ceramic tiles na din po yung turnover natin yan. And then, meron po siyang cabinet sa ilalim, pero hindi po ganyan. And then, ito pong mga overhead cabinets is hindi pa po siya kasama. So, model unit lang po ito. Binibigyan lang po kayo ng idea kung paano nyo po siya aayusin. Okay, so, tignan naman natin sa taas. Dito sa taas, meron tayong 3 bedrooms. And then, may isang CR. Common toilet and bathroom sa taas. Ayan. So, upon turnover nga pala is ceramic tiles na yung ating ground floor. And then, itong sa taas is vinyl planks. Yan. So, ito yung ating common toilet and bath sa taas. Ayan, para hindi na kayo bababa if ever na naiihi kayo sa gabi. And then, ito yung first room. Yan. As you can see, naka-standard size siya. Good enough po para sa, let's say, for example, may anak kayo nagdadalaga na. And then, this one is for the second room. Ayan. Ayan po siya. Ayan. So, pwede kayo magpalagay dito ng bunk bed. Ayan. And then, may bedroom partitions na po pala to kapag turn over. And this will be the master's bedroom. Ayan. And then, kung sakali na makakapili kayo ng unit ng Cara na gusto nyo palagyan siya ng balcony, yes. So, at least mga 99 square meters na lote, is if ever po, ay dito yung magiging pintuan niya. Ito yung magiging opening niya. Yan, palabas ng balcony. Yan. So, that's for today for our Cara model. So till next